Makaraan ng naunang pahayag patungkol sa pagpapaigting ng opensiba kontra rebeldeng grupong Hamas, hindi pa rin naman daw sinasaraduhan ng Israel ang pintuan para sa isang ceasefire at exchange deal. Ngunit paglilinaw ng Israel, kahit pa magkaroon ng ceasefire deal, hindi pa rin sila titigil sa kanilang hakbang upang masawata ang grupong Hamas. Si Son Santiago para sa Balitang Abroad. Wala pang isang linggo simula nang inanunsyo ng Israel ang tinatawag nilang initial stages ng opensiba sa Gaza, kung saan tinatayang higit sa 60,000 sundalo ang i-deploy upang mas makontrol pa ang lugar dahil sa umanong banta ng grupong Hamas. Nitong Huwebes lamang, nagbigay na ng kasagutan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa publiko kaugnay sa pansamantalang truce proposal na minedya ng Egypt at Qatar. Ayon kay Netanyahu, magpapatuloy muli ang Israel na simulan ang agarang negosasyon para sa pagtapos ng halos 2 taong digmaan, gayon din ang pagpapalaya ng mga bihag na hawak ng Hamas, ngunit sa restriksyong katanggap-tanggap sa kanilang bansa. Matatandaang ang kasunduan ay nakapaloob ang 60 araw na tigil putukan sa Gaza at pagpapalaya ng 10 bihag mula Israel na hawak pa ng Hamas kasama ang 18 mga bangkay. Kapalit nito ang pagpapalaya ng Israel ng humigit kumulang 200 bilanggong Palestino na matagal nang nakapiit sa kanilang mga kamay. Kondisyon naman ng Israel, kailangang palayain ang lahat ng natitirang 50 bihag ng Hamas ng sabay-sabay at hindi nila tatanggapin ang panaka-nakang pagpapalaya. Kung ito ay masusunod, posibleng mapag-usapan din ang permanent ceasefire. Gayunpaman, hindi pa rin ito mapipigilan ang kanilang plano laban sa Hamas. Kahit pa naging bukas na sa usaping ito si Netanyahu, kasado pa rin ang inisyatibong puksain ng Hamas at maokupa ang Gaza City nang makipagpulong ito sa mga kinatawan ng Israel military. Sa kabilang banda, tinanggap na ng Hamas ang nasabing proposal nitong Lunes, ngunit kinokondena ang naging panibagong opensiba ng Israel. Para sa EuroTV News, ako si Son Santiago, sumasaludo sa bawat Pilipino.